good evening sa National Homestay Program. So, the National Homestay Program is a program of the Department of Tourism or DOT which provides travelers with comfortable accommodations with Filipino families in areas near tourist attractions. So, kani ko na siyang National Homestay Program, which program sa DOT or Department of Tourism, mo ni sila ang mga Filipino families ko no, ng balay, mo sila diha sila gapuyo. Mo-offer sila og kanang mastayhan sa mga tourist which is ang ilang balay pod is near Russia sa tourist spot. So mo ni sila ang gitawag nga National Homestay Program. So mga Filipinos, mga tourists nga mostay sila sa kuan sa balay sa Filipino, mga Filipino families, diha sila mostay for the time being while they are traveling. And then, for purposes of accreditation by the Department of Tourism, the following are minimum requirements for the operation and maintenance of homestay sites. So, ang kani siya for the National Homestay Program to work, to operate, napos siya mga minimum requirements sa operation o sa maintenance po sa homestay sites. So, mga sites, mga family, mga balay sa mga Filipino families nga nag-offer o mastayhan sa mga tourists or mga foreigners. The next is homestay sites. So, muna siya mga requirements, mga minimum requirements and operations for maintenance daw of homestay sites. So, muna siya. So, homestay sites, number 1, there is prevailing peace and order situation in the area. So, for this program to work, need of peace and order kaya situation kana area. Dayon, existing natural, mga man-made attractions in the community like mga gardens or unsa pa na mga nindot nga mga natural or man-made kanang mga nindot nga mga views or mga kuan baron like something man-made para kuan po mga tourist attractions para malingaw pa sila where they are staying. Mga sila mga picture. The site is easily accessible to tourists. Dapat accessible siya sa tourist. Yan, nindot po na po ang kwan kanang convenient and transportation na po yung mga transportation services na good road condition, dili guba ang dala, nindot ra ba siya, dapat mo na need mga requirements dayon and other basic community infrastructures, mga buildings. The host community is willing to join the National Homestay Program. So dapat mo agree to sila kung kisay gapuyo ato nga area, mo man sila gitawag nga host community nga mo agree sila, mo join sila anang National Homestay Program allowing tourists to stay within the mga Filipino families. So mga balay mo stay sila, makiipon sila sa mga Filipinos. And then there is a dearth of commercial accommodation facilities in the area to service tourists. So, napay mga services. Hindi ka na mawala. Dayon, home facilities. Structures are durable. Building materials are in good, presentable condition. So, okay ra ang building. Wala ka na nice siya. With mga liki-liki. Pero nga, mo'y kuan makakalukan pagkasagan sa mga tourists. Like, okay ra ba? Stronger ba yung building? Like, dili ba siya kuyaw in case there is an earthquake ba ron? Ano ba? Like, safe ra ang mga guests. Presentable condition, nice siya, limpyo, the surroundings, mo na siya. The surroundings are pleasant and helpful, like limpyo, dili katag, ang mga sagbot kay gipang butang sa mga sa basurahan, dili ka nagkatag-katag ra gani. Then there should be at least one adequately furnished guest room to accommodate paying visitors. So, naginay one kuno nga guest room. So, mo na ang gitawag sila guest room. So, mo na nagyapag lahi po tong hotel, nilain po ni siya nga program kay ang tourism mismo mo stay gani mo makiipon siya sa mga Pinoy families. So lahi po to ang kuan kina mas naay privacy tong hotel kaysa kani siya. Nagyapon siya pero limited ra siya dili pareha sa atong hotel nga na kay privacy mo ha. So different na sila nga lain po ni nga program. Pero pareha na sila accommodation. Kay mo man sila mastayhan man mga kuan tinatawag na mga tourist destination for to stay for the time being. So, pareha na sila accommodation. Then, the following
The following shall be available. So, dapat na extra bed. Importante na siya. Kay, what if na ay kanang kuan? Like, example, mga tourist uban who likes to travel together with their families. So, dapat na gina extra bed in case makulangan. And then, ano sa palayan? Lightning system, okay mga suga-suga nila, kumpleto ra, dili ka na magkidlap-kidlap, mo-operate na siya nice, kanang ayo ra. Then running water, nari tubig, importante po na siya. Okay, diya ba mo ligo ang makuan. Or, kanang mainom po. As siguro mainom sila mga MC. Siguro, water lang for, para makaligo sila, para refresh sila, after they kuan, after sila mahumanap siya. Then, well-maintained toilet and bathroom facilities. So, dapat gi-maintain ang toilet o mga bathroom facilities. Importante na siya because diha baya tamo kuan mapagawa sa tong gibati, no. So dapat limpyo siya and well maintained, dili wala ga pasad-pasad ng mga wipes, napkin. So dapat limpyo, dapat kana discipline gani ang ilang lugar, like limpyo siya, nice ang environment, like maka-enjoy, makahatag siya og customer satisfaction. Kay bisag kani nga program nagbayad sa bayan tourist ana nakalahi lang nga stay lang lagi sila sa balay, which kanang balay sa mga Filipino families. So mo rin na nakalahi aside atong mga other accommodation. Dayon, meals at reasonable rates. So mga napod sila, mag-offer pa sila mga pagkaon. Dayon, electric fan or other means of ventilation. So mga electric fan, need yun na electric fan kaya Philippines perting alimota. So, need yun ta. Unless if, kuan siguro, aircon. Pero kasagaran naman siguro aning program is mas open air gani. So, kasagaran siguro ang ilahang gamit kay electric fan. So kani siya gipa-mention atong home facilities and homestay sites. So mao ni siya ang mga minimum requirements for the operation and maintenance of homestay sites para mag-work ang National Homestay Program. And then let's move on to the next topic. Training. Family members shall have completed the department's training workshop on homestay program. So ang kaning mga families nga kuan gani sa mga tourist, nag-offer sa mga tourist nga stay sa ilang balay, kani sila na po ni sila training, di po ni sila basta-basta. So nata what are the training needed? So example, ang pinaka-importante ani is number 1 para nako ang importante is language. So ano importante ang language? Importante gyud na kay kasagaran tourists is mga foreigners. If not foreigners, importante gyud po na siya because this is a way nga maka-communicate kaniya for their needs and wants or their questions baron, like na sila pangutana like where is the bathroom or where is the how do we get meals, like how to order, where do we order, is it upstairs or downstairs, something like that. So importante good ang language. And next is hospitality skills, like unsay gi-offer sa mga hotels na dapat naapod sila na lain pag kayo ikaw tourist magminalita ka, so minaw ni mo stay baka ang tourist for another day? Of course not, they will not stay. Okay, bati ang hospitality, bati siguro siguro kani siya mahal kumpara sa katong mga hotels, resorts, accommodation, like, pero ang kani siya program need gihapon ka og hospitality skills. So dapat na kay skills to service your tourist para makaibaw, para mo kuan ka makahatag og services nila nga nindot nga makahatag pud kanila og customer satisfaction. Taga-matagaan pag review nga nice ang imong kuan homestay program mo. Dayon, ang kaduha kay meal preparation, mga staffs. So, muna siya yung mga training nga needed nila. Mga staff sa pagluto. Ay, listening ko sa pagluto. Siguro, mga unsay dapat iluto nila. Mga available mga basta na mga training ilang mga staffs. Napo na sila mga staffs pod. Mga families, bisag ilan na need pa na nila. Kay sila man nag-handle man sila guest tours. Dapat nabot sila may offer nga meal pod.
kay lain pag kayo ang kuan ang tourist kay adto sa lain mo pa pwede man pero mas convenient siya if naay ka ng kan gani nay offer nga meal gani sa ila hadaan especially morning so mo na importante dayon sa mga housekeeping po families dapat train sila na abutang nagkamaw sila manglimpyo kimaw sila mukuan sila maintain og kanang cleanliness sa lang area for the guests and then safety and emergency need po na nila in case na mga emergencies like need importante po na first aid kit or mga fire extinguisher need gyud po na siya kanang for in case lang if naay kanang mga emergencies then and mga local knowledge so knowledge nimo sa imong place dapat kibaw ka sa imong area so para maka-guide kanila more while they are traveling kanang sa tourist spot nga near sa inyong house so mo na siya and actually dapat na daghan pero more na akong gi-mention lang sa Ayan, let's go to next topic which is waste management. So waste management under the Presidential Decree number 1152, also known as the Environmental Code of the Philippines, June 6, 1977, the dumping or disposal of solid waste into the sea, and any body of water in the Philippines, including shorelines and riverbanks, where these waters are likely to be washed into water, where these wastes are likely to be washed into water is prohibited. So, dili ko no pwede nga mapataka kag labay, especially sa mga shorelines, mga dagat, dili ka pwede maglabay og mga sagbot. Di ka pwede mo dito nimo i-dispose ang mga sagbot gani sa dagat. So, prohibited na siya under the Presidential Decree of number 1152. And might be ground for non-renewal of license to operate within the local government and unit concerned. So, pwede na siya ma-fine if ever if ever ikaw dito nimo labay imo mga sagbot or any bisakin sa malabay di na pwede kay nabe siya sa under Presidential Decree of number 112, di ba? Mao na siya ang Environmental Code of the Philippines, which gi-register pag June 6, 1977. And then in this regard, the preparation and implementation of waste and management programs shall be required of all provinces, cities, and municipalities. So, ang kani siya kuno dapat i-implement ang waste management ang waste management programs required na siya to all provinces. Dili lang kay kanang mga cities, municipalities. So, required na siya ang kanang pagsakto nga labay sa basura, dili patak-atakang labay. So required na siya. The Department of Interior and Local Government shall or DOI basta Department of Interior and Local Government shall promulgate the guidelines for formulation establishment of waste management programs. So accordingly, every waste management program shall include the following. So, mo ni siya. An orderly system of operation consistent with needs of the area concerned. So, then sunod B, a provision that operation will not create pollution of any kind or will constitute public nuisance. So dapat naagi operation unsay dapat buhaton in each area, like di ka patakag labay sa imong mga basura, a provision so naay mag-check ana nga ang basura nga dili gani ka nang itaka og labay, so naay mag-check ana nabay uban ni ba nakabutang multa. Kay ngano di man jud na pwede, especially kana mga open nga kanang pataka ragbot kanang open lagi nga labayan na sa basurahan, wala pa gyud na ngayo permit kana siya, di na siya pwede na siya makasuhan ni nana. Kay pataka og labay kay na man ay proper paglabay. Mabitaw na waste management. Dayon, provision operation will not create pollution.
of any kind or will constitute public nuisance. So dapat in kanang nadyo sakto paglabay sa basura para ang tao dili magka sakit-sakit. Kaya ang kaning sagbot magod nagdala na siya mga bacteria or any kanang chemical nga mga biohazards inana. Then letter C, a system for a safe and sanitary disposal of waste. So, mao na to, abot ra gyud sa waste. Sasaktong paglabay, dayon a provision the existing plans affecting the development, use, and protection of air, water, or natural resources shall be considered. So, dapat limpyo ko no siya, dili ka patakaglabay. Kaya ang kanang magong mga basura, maka-create po na siya og pollution sa air, which is delikado gyapon niya magkasakit ang mga tao, especially katong patakaglabay naghimo og kanang open nga labayanan gani, like inana do or lagi sa balay, so delikado po na siya. So dapat kaning waste management na exist ni siya para protektahan ta, which is mga citizens, mga tao na puyos kalibutan. Para di ta magkasakit-sakit. Then schedules and methods and implementing the development, construction, and operation of the plan together with estimated cost and provision for the periodic revision of the program to ensure its effective implementation. So, napo ni nag-check nga sakto ang paglabay sa basura, di pataka-taka. Dayan. Next, it is the responsibility of every province or municipality to provide measures to facilitate the collection, transportation, processing, and disposal of waste within its jurisdiction in coordination with other government agencies concerned. So, responsibility na of every province, mga bukid-bukid, or sa city, or sa municipality, nga mo provide og measures sa pag-collect, transport, or paglabay sa basura. Or otherwise, ma-fine ka sa government. Tayan, June 26, 2001, Republic Act 9003, also known as Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Was enacted to encourage commercial and industrial establishments through appropriate incentives other than tax incentives, just to initiate, participate, and invest in integrated ecological solid waste management projects to manufacture environment-friendly products, to introduce, develop, adopt innovative processes that shall recycle, reuse materials, conserve raw materials and energy, reduce waste, prevent pollution, and undertake community activities to promote and propagate effective solid waste management. So, ang kanay ko siyang Ecological Solid Waste Management Act of 2000, gi-encourage ang mga commercial is kanang mga tindahan, industrial establishments, mga factories na siya, through appropriate incentives sa pagsakto kuno nga paglabay sa mga basura nila, especially ka ng mga factories mo hindi pinakadaghan niya basura. So ang kaning gingon niya tax incentives. So mura na siya ka ng mga ang incentives kay mura siya ka ng gani ka ng reward. So mo ni siya in another word for incentives. So ang ipasabot ani, like for example, ikaw factory owner ka nya, anang aside sa imong handle sa imong waste management, like ni po ka mutabang po ka sa uban ba example ka nang nag-propose ka og activity nga mo ni butang ni diri mga basura para mga tao kay makalabay og basura og tarong kanang dali ra sila maka-access gani, dili ka nang uban nga for example may uban like asa mang basura, so patakan pug labay kaya wa kita basura. So siya naghimo siya activities nga dili ra makatabang sa iyang factories kundi makatabang pod sa lain nga areas. So mo na siya matagan siya og tax incentive, so pwede siya dili na makabayad sa iyang tax. Depende sa gobyerno kung unsay sabot nila. Pwede siya kanang dili na siya pabayad sa tax kay nakatabang siya sa mga nakatabang siya sa gobyerno kay man ang kanang
waste management kay under man sa kuan gobyerno. So mo na siya gi-encourage ang mga kuan niya to develop or to adapt innovative processes nga ang katong uban nga mabutang na siya kanang mga let's say like kanang malata, di malata or English katong biodegradable, non-biodegradable so that i-segregate siya ba so that ang katong mga let's say katong mga non-biodegradable katong di malata so kato siya pwede siya ma-recycle like dali ra siya makuan ba like through segregate through sa pag-segregate like dali ra siya mo dali ra siya kanang ang uban ba like sita gana ma-organize dali ra ma-organize ang mga sagbot ug asa ni sila dapit nabilong makuan ba sila ma-recycle ba ni sila or katong isa ilabay ba dito so like sa open fire open burning nato diri sa ubos let's discuss it further na lang so i-discuss ra gyapon na sa sunod and then under the same law the segregation of waste shall formally be conducted so mato segregation of waste tong mga malata di malata or mga chemicals or unsa ba na to include household sa mga balay. So, dili ra na siya kanang applicable sa katong mga naay mga business, like sa factories. So, dapat in every house, applicable ni siya. Dayon, institutional, industrial, commercial, mga tindahan, like I said kanina, o mga agricultural resources. So, the following shall be the minimum standards and requirements for segregation and storage of solid waste pending collection. So, na po siya mga minimum standards o requirements sa pag-segregate o pag-storage sa mga solid waste. Storage ka ng mga recyclable nga mga sagbot na may mga cartoon or mga plastic, ma-recycle pa man na siya. Dayan, so mo siya, the following are there shall be a separate container for each type of waste from all sources. So, mo na to kong gi-mention ganina, like, ilahi is segregate by segregate meaning ilahi-lahi i-organize na mga sagbot asa na sila nabilong sa malata, hindi malata or unsa ba yung chemicals ba ning nga area or whatever. Dayon unsa pa na in case bulky waste it will suffice the same collected and placed in separate designated areas. So mara to i-mention ako. So dayan sunod is the solid waste container mga container na siya mga sudanan sa mga sagbot. In short, basurahan. Dayan, shall be properly marked or identified. O, moto siya, butangan og pangalan. If unsa siya, biodegradable, non-biodegradable, or unsa na siya, chemicals and stuffs. Or recyclable. O, mo na siya. Gisuwat sa libro is non-recyclable, recyclable, or special waste. Mga special waste, kaya mama na siya mga biohazards ka na mga harmful chemicals, and ba? Or any other classification as may be determined by the commission. By the commission, ang gakuan ani is ang gobyerno. Katong ako gi-mention ganina ang asa to? Wait sa mo na siya Department of Interior and Local Government mo na siya. Mo na siya ang commission ang gakuan ani. And then furthermore, the following are considered prohibited acts of violation of RA 9003. Mo siya littering. Littering is pataka o labay. Dili ni lagi patakag labay. Like itsa ra bisag asa. Sa actually kanang naapoy laing countries nga kuan pod nya if taka kag labay, pwede ka ipatawag diretso nya patawag dito sa mga pulis ipadakop ka kay patakag labay na bay na nga lugar. Nalimot ko but I think it's Singapore ba to? Basta na ako na-watch nga movies before sa una. Then throwing mani isa sa mga sagbot bisag asara, dumping of waste matters in public places such as roads, sidewalks, especially sa mga Philippines, sikat kayo na siya patakag labay sa mga sagbot nara sa mga daplin kasada, especially mao gyud kasagaran, especially sa muapod padung uli sa unha na daghang pundok diha sa kilid-kilid sa higod ang kanal kay mas stuck, especially if nay baha. Disod kayo tagbo sila limpyo magi karon kay gikuha na nila. Dayon, steroids or parks, establishment or causing permitting the same.
So dapat if kuan ka nga labayanan, dapat naka-permit nga mo na siya labayanan. Safe ba siya? Dapat dito nakabutang diri nga dapat 200 meters away sa mga tao. Minsan nakadelikado ang mga sagbot, dili ra na pa mayano-yano. Dayon, undertaking activities or operating, collecting, or transporting equipment in violation of sanitation, operation, and other requirements or permits set forth and established pursuant. So, na po siya mga proper gani nga pag-operate sa pag-collecting, pag-transport sa mga sagbot. Like, dili kay, for example, mo ni siya, nakabutang na, gisegregate na daan. Mo ni siya, non-biodegradable o biodegradable. So, ang kani siya, mo na, gisegregate na daan. Nga, if ikaw, di ka patakaan na, ikaw nga ka nang tig-collect gani sa mga waste. So, di ka patakaan nagdiretso, kuha ka ng mix, ikuan ba, yabo lang diretso. Kasagaran, marabo na buhat diri. Pero wala, dili na siya, na siya proper pagkuan. Like, ang kuan dili na nimo siya i-mix gani naay nang butanganan atong kuan recyclable dahil pagbutanganan atong mga malata like katong mga sunugon ra, so lain na siya, di na siya nimo i-mix kay what if na ma-mix nga chemical, so ang katong ga-collect ato, so delikado sila, delikado ang ilang health kanang di baya na kanang safe ang ilang trabaho, baya kanang kuan kanang tig-collect of basura, risky kayo na sila sa ilang part. Kaya kanang basura daghan kinang mga kagaw-kagaw, mga sakit-sakit nga pwede gani nimo makuhaan agi kanana. So na siya mga kuan proper nga pag kuha, collect o pag-transport. And the next is the open burning of solid waste. So mo na siya, open burning of solid waste. Patong mga isunog sa kayo nga mga sagbot. Dayan, causing or permitting the collection of non-segregated or unsorted waste. So, by the way, kaniya akong ipa-mention mo na siya ang violation sa RA 9003. So, mo na siya, violation na siya. So, the open burning of solid waste, di na siya pwede kanang magsunog kag mga sagbot ganang ipertidagana, especially kanang duor kay like example dili paron kanang basta duol sa mga gani mga tao, ang mga balay, delikado man na pataka ka ng sunog, like what if na chemical na sagol, so delikado na siya. So mo na siya, violation na siya. Then causing or permitting the collection of mo na siya, permitting the collection of non-segregated. So kanang mga kanang wala gani gisegregate ang sagbot, diretso ra giditso ra kuha so dili na siya pwede, so dapat i-segregate na siya. Then open dumping, so morning open dumping kanang like malabay kasi mong basura gani kanang nara sa mga kilid-kilid, buot ra nga diha nimo ilabay tanang mga sagbot na dili na siya pwede. Dapat mga ka og permit like I said kanina. So importante gud mga permit sa gobyerno nga kani siya dili ka malabay nindot bang area, like safer ba mga tawo nga puyo dire. So mo na siya nakatagog importance aning iyang giingon nga open dumping. So violation na siya, di na siya pwede. Burying of biodegradable, so di pwede ka nang bury in basta kay mas Bisaya na maglubong og mga sagbot, di na pwede kay if ever ingon man siya materials in flood prone areas. So if ever gani nga magbaha, kuton ra gyapon na sa baha, sa tubig. So manggawas ra gyapon ang sagbot. So dili na pwede ana. So dapat i-segregate nimo para makolek na ang mga sagbot. If makolek na, sila na bahala ana. So dili pwede na maglubong-lubong kay kuyaw. Dayon asa na ko dapit. Sorry. Number 7, unauthorized removal of recyclable material intended for collection by authorized persons. So, unauthorized removal sa mga recyclable material nga intended for collection by authorized person. So, lain po lagi na, okay? Unauthorized removal of recyclable material. So, wala gi-authorized nga gi-remove gani ang mga recyclable mga sagbot for collection, kaya na may uban niya makuha po ana pa. Kay ila po i-recycle. So, dili ka pwede matakaglabay, matagatagkuha ana, or unsa ba nimo sagbot. If na ay nakakuha niya, i-collect din na siya di ay.
So di po ka pataka-taka lagi. So the mixing source or separated recyclable material with other solid waste in any vehicle box, container, or receptacles used in solid waste collection or disposal. So mo na siya ang gingon ganina nga i-mix ra gani ang mga sagbot. Like nindot kay pagka-segregate ang tanan nga nabutang chemical, hazardous, so naman ba hazards pa ni mga consumer na ba. O nya, human inig ka collect diretso ya butanan mag-mix murag salad ba di na siya pwede. Violation na siya. And then establishment or operation of open dumps, maning ganina sumpay ta sila. The manufacture, distribution of non-environmentally acceptable packaging materials, importation of consumer products packaged in non-environmentally acceptable materials. So import means kanang na nasulod sa tua mo siya importation so gikan sa gawas. So di po na siya of consumer products package kana ma-order gud sa mga kwan kita consumer man ta kay sila mag-import. So mga non-environmentally acceptable materials like for example ana lang mga chemicals like nabari mga ana pa like ilang mga package. So violation na siya. Kay kuyaw pud sa mga katong ga-accept atong package delikado if inana tiyo na to po. Importation of toxic waste represented as recyclable with recyclable content. So importation kuno sa mga toxic waste kauban na ni sila sa 11 kay kana number 12 na siya. So mo to ang mention ganina like kana masayop gani og kwan like gingon nga recyclable pero naa dito sagol nga toxic. So dapat na siya proper pagkuan nga i-check you thoroughly before sila mo import and before pug ka ma-accept as a kuan before ka ma-accept sila mga sana basta about man sa waste. So i-check niya dan if nabay na sagol nga toxic para sa safety food dili ra kay nato kundi katong mga nag-manage ani sa mga importation nga mga things. The transport and dump log in bulk of collected domestic, industrial, commercial, and institutional waste in areas other than the centers or facilities as prescribed by law. So ako ning gi-search ang dump log kay katawa ako ani kay si dump log na ba. So ang kaning dump log kay mo na siya katong mga water waste ko no. Like dili ra siya kanang sagbot gani. Like kung kanang mga tubig nga chemical or hazardous matawag man gyapon na siya og waste siya para siya. So mo na before sila mukuan before nila ilabay ang ilang mga sample like let's say nga toxic tong ilang mga ni mga sagol man toxic pero in water siya dili siya kanang mga basura like lain pud to lain pud na siya mga water waste ba ila ginalimpyuhan daan na sila pamagyan na water unsa na sa tawag basta ilimpyo nila gani limpyuhan nila daan tangtangon to nila ang mga chemicals or toxic nga naa ato before sila mo release og mga before nila i-dispose ang ilang mga mga sagbot adi siya ingon sagbot atong water waste pa ana mo taas na gid kay ni site preparation, construction, expansion. So, i-add lang nako sa number 13 katong transport on dump log. So ang nakadag violation ani is kanang mo dispose gani kanya na ito'y mga toxic nga harmful siya sa water, like especially sa mga manufacturer kasagaran ilara ba nang i-dispose sa dagat. So, delikado pod nato kay mga matay ang mga atong source of food sa by sea. So, delikado siya. So, dapat i-ensure na nila daan before sila mo release ilang mga waste, mga toxic waste nga na water gani, regarding water nga waste. Dayon, site preparation, construction, expansion, or operation of waste management facilities without an environmental compliance certificate. So, need na siya. Kung ikaw mag-construct ka mga buildings kani, waste management facilities.
So, mo siya, without an environmental compliance certificate required pursuant to Presidential Decree number 1586 and RA 9003 and not conforming with the land use plan of LGU. Then, 15, the construction of any establishment with 200 meters from open dumps or controlled dumps or sanitary landfills. So, mo niya akong i-mention kanina. So, dapat, if magkuan ka nga morning bayanan, dapat away siya. Basurahan ba? O mga dumping kanang like pareha nang nakita nimo sa mga movies like kanang mga gabundok nga mga kuan, mga sagbo. So kana siya dapat 200 meters away na siya sa mga tao because it is very harmful, especially if ninasagol nga toxic nga mga chemicals and stuff. Then the construction or operation or of landfills or any waste disposal facility on any aquifer groundwater reservoir or watershed area or any portions thereof. O apil po ni siya dapat ang mga groundwater reservoir mo na siya ang atong source of water. Diha ta mag-need of water. So pati gani dili ra kay kanang gani sagbot kinahanglan nga 200 meters away, apil pod ang reservoir. Kay why? Mo ni pangutana why, di ba? Nganong dapat layo? Kay para dili mahugaw. Kay diha biya ta mangitag source of water. Mo na tong gamiton pangluto kanon or wash sa mga ingredients sa atong niluto or uban pod iinom nila. So dapat limpyo, away siya sa mga tao. Kay if dool gani siya, what happens like for example, lami ka na ang tubig, for example na ay balay diri sa kilid, na CR dira. Nya, sabi tagi kang tubig, di ba sa lalom sa yuta, di ba? Diha mo tagi ka na ng water na reservoir sa lalom sa or ka ng mga tanks pod, depende na poy may nanapod. Pero importante jud ang cleanliness ana, dili gyud dapat ka nang duol ra sa balay, like duol ra ang septic tank, example septic tank ug ang kuan, duol ra kayo. So, pwede na siya nga ang katong masuyop to apil katong tae, di ba? Low dapat kami na pero pwede, possible ba na kay nahitabo na siya sa tabunok, like nagtabi mi sa akong kuya ay sa akong manoy nga ang ilahang dito ilahang source of water dito kinaduol sa balay sa kuan sa eskwelahan na siya dapit nga part naduol dito sa balay ra ba naduol ra kay ang septic tank o kuan ang resulta ang tubig kay perti lubuga, so that means naapil gyud to, so lami kita lang tubig. So, mao na, nga kinahanglan nga 200 meters away na siya. Dili ra kay ang mga sagbot, mga waste, but also our reservoir, which is our source of water. So, mo na siya, importante na siya layo pod para ensure ang safety sa mga tao. And then, let's move on to security and safety. DOT or Department of Tourism Memorandum Circular Number 20609 Series of 2006, August 23, 2006 constitutes the adoption of safety and security measures in hotels, resorts, and other similar accommodation establishment. So, ang memorandum ang DOT, which is Department of Tourism, nga dapat naagir safety of security measures in each katong mga accommodations which are kanang gi-mention diri hotels, resorts o katong mga even katong gi-mention ganina National Homestay Program, need po to sila og safety and security. Importante gyud na siya para ma-ensure ang safety sa tourist nga mo stay sa kuan for the meantime sa imuhang accommodation. If ever nagkuan ka tukod kag business na like hotels or any other types of accommodation tong gi-discuss na ko pag first mga pension house, so need na sila in every accommodation nga mag-serve og tourist mag-service og tourist, so dapat na safety og security. This is in line with the department's thrust of ensuring the safe, convenient, enjoyable stay and travel of both local foreign tourists as mandated by Executive Order 120. Accordingly, failure to comply with such memorandum circular shall be ground or shall be fined
For the review of accreditation of the accommodation establishment concerned. So the following constitutes guidelines on safety and security measures. So naasa siya yung mga guidelines. Okay. Then first is guests, visitors, and joiners shall be registered. Importante yun ang register like you katong gidiscuss ni ma'am nga dapat in each accommodation, in each guest ana nga mo enter sa imuhang accommodation or sa mga example sa imong hotel dapat registered. Like for example katong example lagi di ba about sa COVID-19 tong guest nga nagkuan like naay guest ba nga inana nga mag-fake inana ba magkatanggi discuss ni ma'am nga nag-fake ko na siya yung documents, so dapat i-check po na nimo thoroughly para kanang kuan gyud para ma-register na nimo siya nga unsa fake ba niya or unsa na siya nang vaccine ba niya siya og wala tinuod inana dapat importante po na aside sa pag-register ba like kanang vaccinated ba ka or dili like katong panahon sa COVID-19 importante man na para sa safety sa mga staffs o mga other guests. So aside na dapat importante po ang pag-confirm nga kuan ba sila mao ba nilang identity gyud tinuod wa ba sila nangilad ana kay na ba uban niya manghilad for example katong mga wanted sa laing country nga ni travel sa laing country para muhide sila kay kita kuno nun. So, dapat registered yun na. Importante na sila. So, the guest booking information sheet shall be properly accomplished and verified through valid official documents. So, valid. So, tinuod na siya nga kuan. Dili na siya ka ng fake but valid official documents. Importante na siya sa pag-register. Passport nila, ilang company ID, ilang driver's license, ilang social security system ID, and like number 2, efficient recording of information on vehicles, model, ilang color, ilang plate number, name for taxi cabs referring tourist guests to, and from hotel shall be provided. So, importante ang pag-record sa kuan unsay lang gisakyan padung dire, unsay kanang kuan, unsay color, plate number sa taxi cabs para if ever nga so baron nawagtang baron sa imong kuan let's say kanang gikan sa imong hotel nya nawagtangan there is a case of thief, so ang kani siyang efficient recording magamit ni siya kay tanan nimo like unsay last gisakyan ato niya like asa padulong by kuan sa nakabutan sa record kung unsa ayang gisakyan niya taxi pwede to siya nimo ma-follow. So mo na siya ang important sa kuan naka-record nila ba in case ka na sila kuan sa imong hotels and stuff. The proper selection of manpower and security personnel shall be conducted sa mga security personnel sa mga hotels. And then crisis management team whose members have continuous training on hotel security and emergency response both on man-made and natural disasters shall be organized. The response shall include evacuation and first aid. So in crisis management dapat naapoy naka-train na nga area kung si buhaton nila in case of emergency gani like example mga natural disasters linog like unsay buhaton nila para makuha nila gani ma-secured not just the hotel but also the guests ma-secured pa nila like gitrain sila asa mo agi asa dapat mo kuan in case of inana hotels or fire in case of hotels in case of earthquakes or mga fires. So importante gyud na mga fire extinguisher or katong mga kuan if na injured ba so importante sad ang first aid. Dayan nako dapat number 6, security spotters shall be provided to monitor the movement and other activities to guests, visitors, hotel staff, and loiterers. Loiterers is kanining maglakaw-lakaw, gani, siglakaw-lakaw. Perimeter roving guard shall also be detailed and establish a record scheme to monitor his task. So, kani mga guard po na po ni sila mga task in each kanang mga hotels or resorts
Diri ni sila magamit ni sila sa security and safety, not just for the hotel again but also the guest. Kay usahay magod ang guest pod ba, if ever ka nang suspicious ganun tanawon mo na diha na sila mo ana, like na may mga guest pod nga kuan like nagplano og mga wat. So mo ni ang rules sa mga security sa mga CCTV diha mga CCTV mo na siya napoy mga kuan gani mag-manage ana mag-monitor sa not only mga guests apil na pud ang mga staffs kay na pwede pud possible pud ang staffs kay mga awat pud. And then electronic access control device shall be provided in elevator, high-rise hotels, and other similar accommodation establishments. So, ang electronic access ka no, sa hotels, so katong mga buttons to push which floor are you going to go. Like, sa first floor, ground floor ba, second floor, or asa ba na. So, dapat na, siya, provided na siya. Kay, yung mga hotel perting taas sa example, 20 floor niya, stairs na mo. Mo na ba kay mo, kuha na, mo reserve ana imong 20th floor, let's just say 504 room nya 20th floor nya kuan napakay dalang luggage, so importante gyud na ang elevator para convenient siya sa mga guest, di sila magkapuy anang lakaw-lakaw padong tangas niya bukat pa kay lang mga luggage ay kuna mo tabang ang staff ana di ba ka undang siguro dayon. Hotel managers and security officers shall undergo annual training program on security. So, napo na sila yung mga training program, mga securities nila. If ever there is a case of thief, or if ever there is a case of mga, not just on the guests, siguro, and on the staff also. Like, nabay ka ng mga maro-maro. Especially sa kuan, naman sila mga rules ba? Sa hotels. So, ang role aning security, sila may mag-manage ana. If ever there are emergency, mga nana. So, emergency procedures in the coordination with Association of Hotel Security Officers. Mga security officers sila may mag-secure anang ilang hotel, or sila may mag-manage, sila may roving ba. Sila may mag-check not only sa guest but also mabito ng mga staff sa mga CCTV rooms o mo nilang trabaho i-secure nila ang ilahang hotel sa mga thieves, mga kawatan or mga unsa pa na. Dayon hotel mo na nabasa kanina, hotel manager security official undergo mo na annual training, so need sila ang mga training emergency procedures unsa lang buhaton if ever ni nangawat, so dapat ay training dili lang kay guard for design, dapat gitraining na sila how to handle that such situations pa. Then number 10, lastly, linkages with local PNP commands. So dapat na-link ang imong hotel na kay number sa mga PNP, mga police. So hospitals and other mga hospitals po importante po ta siya. If ever na kay guest nga nakuyapan, dapat na diretso na kay number na kay kanang link gani nila, matawagan na nimo diretso for ambulance dapat na kay access, especially sa police if ever na ngawat or if ever na wanted nga na kuan baron ni check in sa imong hotel, shall be institutionalized to respond to emergency situation. Mo na siya, dapat imong hotel na link anang police o hospitals in case of emergencies, in case of imong guest kay nakuyapan ba or unsa, and also or police ang gingon ngayon na sorry dapat nahiling sa police if ever na ay in case of thief, na in case of mga let's say mga smuggling baron inana, which is so mga police na mo handle na dili na ka mag-apil-apil na as mga staff sa hotel ng security, dili na madala. Dapat sa mga controversial nga mga mga happenings nga naman limit ang mga hotels kung silang makaya mahandle. So ang katong uban yung may na smuggling or mga thieves, mga unsa ba na if dapat na adjud kay
or link sa police station. If ever may tabo na siya, makontak ka nimo siya diretso. And para to prevent sila na maghandle na. Diyan sa hospital if ever na ay kay guest nga nakuyapan or naunsa ba or viruses or mga para makuan nimo diretso. Ma-address nimo ang concern diretso if unsay natabo. Na makuan matawag nimo dito ang ambulance. Ma-address nimo ang concern basta na dapat na jud kay link ana as the owner of the hotel or any accommodation. So, dapat, importante na siya. Dayan, that will be the last of my topic. Sa application of the law, si Armin Rebala na. So, that's it. Thank you.